Yo mga idol, nagpaalam na nga ang Lakers sa Phoenix at uusad naman ang Phoenix sa second round. At ang nakita nating laro ay maganda naman ang ipinakita ni LeBron James sa loob ng 41 minutes. Kaya lamang, iyon na ba talaga ang totoong puwersa ni LeBron? Nakita ba natin ang sinasabing next gear niya? Sa video ito, 6 na laro ni LeBron sa playoffs ay ipagkukumpara natin sa dating LeBron James na nakilala natin. Lahat ng yan, iyon ang malalaman. Kaya tumutok ka. Matapos mong ilike ang video na to, mag-subscribe ka na. Select all. Pakipalo mo na rin ang ating Facebook page para sa ibang NBA updates. Disclaimer muna mga idol, ang video ito ay patungkol sa playoffs version ni LeBron James. Hindi kasama ang regular season games. Ano ba ang nagawa ni LeBron sa 6 na laro niya kontra sa Phoenix Suns sa first round ng playoffs? At sa mga hindi nakakaalam, ito ang unang pagkatalo ni LeBron James sa kanyang career sa playoffs. Hindi pa siya tinatalo dati hanggang sa second round. Mostly, natatalo siya sa third round at alam natin sa NBA Finals. Hindi kaila sa ilan yan. Pero ang first round loss ay nalasap niya sa kamay na kanya kumpare na si CP3 o Chris Paul ng Phoenix Suns. At sa mga nakaraang taon, marami ang nakasaksi kay LeBron sa kanyang karir, lalo na sa playoffs. Hindi man siya fans o hindi sakop ng Lakers dahil nakatapat lamang niya ang Dallas, Spurs, GSW maging ang Miami Heat. Mapapansin at mapapansin mo siya dahil andun pa rin naman ang napakaraming manunood sa kanya. Nga lamang ngayon ay limitado ang laman ng arena. Pero andun pa rin ang mga humahanga sa kanya. Nakita pa rin sa playoffs na nagdaan kontra sa Phoenix. Ang mga manonood ay pumipila pa rin para kay LeBron at siyempre para sa kalaban ni LeBron. Kahit sa TV lang tayo manood, sa social media, maging sa YouTube, nakita natin ang kanyang unang assist, nakita natin ang kanyang unang basket, maging ang kanyang unang dunk. Sa makatuwid, nakita natin ang lahat ng ipinangako na umiiral sa loob ni LeBron. Hindi siya kasing ganda ng isang commercial pero nagkaroon tayo ng idea para sundan ang mga susunod na laro niya. Nasundan na nga iyon ang mga sunod na laban ni LeBron sa playoffs hanggang sa kapag dumating ang pagkakataon na kapag daw naging kakampi mo si LeBron, malamang sa NBA Finals ay kasama ka. Dahil doon, ang ilan, hindi naman lahat, ay gusto siyang maging kakampi sa NBA. Kahit mahina ka man o malakas, kapag may pagkakataon, hahanapin ni LeBron patungo sa playoffs at hanggang sa NBA Finals. Kaya pag kasama mo siya, lumalabas na may paraan para manalo dahil may isasagad pa ang laro niya. Ang sagad na laro na iilan lamang ang nakakagawa, mga elite player na katulad ni LeBron. Kaya lamang, eto na nga ang tanong, lumipas na ang 18 season ni LeBron. Masasabi na ba na ito na ang dapit hapon sa buhay ni LeBron? Pansinin mga idol, sa huling playoffs ni LeBron kontra sa Phoenix, hindi may kakaila ang minuto niya. Andoon pa rin naman, 41 minutes siya kahapon. Gaya ng dati, nagawa na niya yan. At nagagawa pa rin niya hanggang ngayon at walang duda. 2011, nagawa na rin niya yan nang gumawa siya ng matinding tira kontra sa lesser talented na Dallas Mavericks. Sino naman ang makakalimot sa GSW? Kapanapanabik ang lahat ng laro nila noon. Lahat ng iyon, pinangunahan ni LeBron. Lahat ng kategorya sa kanyang koponan, assist, defense, blocks at points. Pero ang naging laro nila kontra sa Phoenix Suns, aminin natin ibang-iba ang laro ni LeBron kumpara sa mga nagdaang playoffs. Alam na natin ang dahilan, ang maiksing pahinga buhat ng mag-champion. Playoffs na isang araw ang pagitan, walang practice, may COVID ang kakampi at may injury at hindi healthy. Maging ang play-in tournament, lahat ng iyan ay hindi kontrolado ni LeBron. Pero ang kontrolado niya ay ang laro niya. Kung titingnan ang laro niya sa playoffs dati,
Ibang-iba ang naging laro niya kontra sa Phoenix. Dahil nga ba sa mga nabanggit na dahilan kaya hindi natin nakita ang sinasabing next gear ni LeBron? O dahil 36 years old na siya? Hindi maitatanggi kapansin-pansin ang laro niya sa Phoenix. Maingat niyang pinipili kung saang lugar siya titira. Mas marami din siyang tira na jump shots kumpara sa karaniwan. Ito rin ang playoffs na tumira siya sa 3-point area ng pinakamaraming beses. Para bang umiiwas din sa pag-atake sa rim, lalo na kung traffic o mahigpit ang depensa. Kung dati, sibak lang ng sibak, atake ng atake, ngayon ay pinipili na niya. Subalit hindi naman lahat ay pangit ang nakikita natin, dahil nakita natin ang taas ng talon niya ay andon pa rin naman. Ang athleticism ay nasaksihan pa rin sa loob ng 6 na laro. Considering na may injury pa si LeBron kontra sa Phoenix, hindi pa niya ito iniindah ng seryoso sa katunayan. Nagpatingin pa siya ng second opinion ukol dito. Pero hindi lahat ay naniniwala kay LeBron matapos silang matalo sa Phoenix, lalo na ang mga critics niya. Siya ay 36 years old na at natalo sila ngayon season. Nagsisimula na ngayon ang mga tao na magduda kung makikita pa ba natin ang The Chosen One, ang The King, sa mga susunod na season. Dahil sinasabi ng ilan, hindi nila nakita ang next gear ni LeBron James. Kaya papaano na lamang kaya kung gumaling na ang tuluyang maghilom ang sugat? Ilang buwan din siyang magpapahinga kasama si Davis at ang iba pa. Kaya kapanapanabik isipin ang lineup next season. Yon mga idol, patuloy po tayong tumutok dito sa ating channel dahil tututukan pa rin natin ang mga balita at kaganapan sa Lakers sa mga darating na araw. At mag-a-update pa rin ako sa mga nagaganap na playoffs all the way to the finals. Salamat po. Yon, para sa ating road to 500,000 subscribers giveaway, 5 sapatos ang ating ibibigay. Brand new Adidas shoes. Sa sandaling makuha natin ang 500,000 subscribers, agad tayong bubunot sa 5 lucky subscribers. Pero dapat ay ginawa ang 4 na mechanics. Una, mag-subscribe lamang. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pakipindot mo ang notification bell. Manood palagi sa ating channel sa bigla ang announcement ng mananalo. At i-share ang video ito sa inyong Facebook wall. At bisitahin mo na rin ang ating Facebook page at i-like na rin ito. Ganun lamang kadali mga ka-Ball Talk. At kung may katanungan ka, pakibasa na lamang sa ibaba ang ibang detalye.